Hey guys, good afternoon. Nandito ako ngayon. Kami ngayon sa Buko Resort dito sa Barangay Bastios, Sandingan, Loon, Bohol. Alright. So, nandito kami kasi maganda ang place na to at gusto kong makita ang nasa loob at kumain na rin at makita yung kanilang pool. So, samahan nyo ako na explore ang place na to guys. At tara, mag-enjoy tayo. Hey guys, good afternoon, good day. Nandito na ako ngayon. Stay kami ngayon dito sa Buko Beach Resort. At maganda ang place na to guys. Perfect ito para sa mga naghahanap ng chilling at relaxing place. Meron sila ditong swimming pool. Meron ding mga food and beverages na siguradong mag-i-enjoy kayo guys. Kaya if you have time, punta kayo dito sa Buko Resort. Dito lamang sa Barangay Bastios, Sandingan, Loon, Bohol. Ito guys, maganda ang place na to. So, Buko, welcome. Enjoy the view. Enjoy each other. Unplug. No Wi-Fi. No Wi-Fi. Dito din guys. So, we care about your safety. So, dapat may face mask ka. Meron naman akong face mask guys dito. At may face shield din ako. At wala namang masyadong tao ngayon. So, for vlog purposes, tatanggalin ko lang muna itong face mask para magkaintindihan tayo. Okay? So guys. So, tara, pasok tayo sa loob guys. Pasok tayo. Maggandahan kayo sa lugar at gusto nyong mag-overnight stay dito, mag-overnight stay, pwede rin mag-overnight stay dito kasi meron silang available rooms at very reasonable rates. So ito na pala yung area dito. Oh, nindot lang, maka-relax. Malikuan eh, Brad? Ano yung pagbata? Sakto kayo nagapon-hapon. Are, lig. Ano yung magagpo, ha? Pila ka feet?
Laom na? Ha? Di lagi may malambot ni. Matindog amang... Ah. Apor din eh. Okay lang pa. 4 kay 4. Ang ganda ng tubig. Hindi ko ba? Relax, hangin kayo siya. Hangin kayo siya, love. No. Di anik. As 4. Ano, buras? Layo ra kayo. Maksud sakay ka ng refreshing siya ng hangin. Daghan ka suruyon. Mas hangin magulo siya dire. Pero 300 lang. Intas sa bunga. Bala na ba kasi So refreshing ko siya, love. Ang hangin ba? Moments later. Hey guys, hello. Nandito ako ngayon sa Bufo Resort. Dito sa Sandingan, Loon, Bohol. Maganda ang place na to kasi napaka-relaxing, very cool at overlooking sa dagat yung place. So siguradong mag-enjoy kayo guys visiting this place kasi may mga amenities sila. Pwede din kayong kumain dito, mag-order sa kanilang restaurant at maligo dito sa kanilang pool. Pwede rin namang maligo doon sa dagat. Kaya very sulit ang bayad nyo dito guys kasi siguradong mag-enjoy especially sa family bonding dito. Perfect ito guys. So punta kayo dito guys, bisitahin nyo ang Bufo Resort dito lamang sa Barangay Basilio, Sandingan, Loon, Bohol. Hello guys! Hi, guys! Nandito kami ngayon sa Bufo Restaurant. Look. Kakatapos lang naming maglibot-libot sa lugar ng Bufo. Maganda dito kasi meron silang mga foods, may swimming pool, pwede din kayo mag-check-in dito. Kung mag-overnight stay kayo, pwede. Nasaan yung mga rooms nila? So yung entrance fee dito is consumable. So pwede nyong i-convert or ipalit na sa mga pagkain, snacks and food at beverages. So punta na kayo dito guys, dito sa Bufo Resort. Dito lamang sa Sandingan, Loon, Bohol. So kakain na kami guys. Watch Yeah, us let's eating. Watch us eating. Gutom na guys. Let's banatay. Oh.